Amen. Hallelujah. So, atin na kita ha, ikatulong nga bulan, hand tuig. So, kumusta kaya kita, mga bugto? Amen. So, excited na maghihapon niya na Lord? Amen. Excited na maghihapon kita. You know what? There was a father who was about to celebrate his birthday. Nag-birthday niya. And his family was so excited to celebrate his birthday nga nag-plan hira nga i-surprise ang ining father. And mother, syempre kay ayaw mo rin asawa, niya kaniya, I will cook his favorite dish. Luto kong pinaka-paborito niya nga pagkaon. And then niya, younger nga daughter, ang babae, niya kaniya, I will be preparing the living room. Iya ko rin mag-aayos, mag-decorate ano sa nga room. While the younger brother, ano sa nga lalaki is, niya kaniya, ako ang mag-arapan atong gifts nga tanan para ha iya. So they were all busy nga nadamang nilagin himo tungkol nag-prepare para ang birthday. Di ba ako ito pag may mga celebration, mga patron, busy talaga ora-ora. But you know what? When this father came home, no one noticed him. Waray sobra nila ka-busy, waray na may nakabantay nga umabot na iya. So, sumulod niya diretso, haira kwarto, kay guol-guulan talaga iya. And then, he called his wife, gitawag na niya asawa. Ba't niya asawa refused to attend him because busy nga niya. Ay di balik mama pag busy nga niya, or pag pinandoto. Ayaw niya pagsamo ka, kay balik matubod, bangin mahilaw, or bangin dilimaan siya ang katimpla. So, she refused to attend his husband. And gitawag niya ang iyasan. Gitawag niya. But, same answer gihapon niya na receive. Waray dumao pa iya. After all their preparation was done, at tapos na ilang tanan, aniya asawa ginkadto ya iya room. And you know what? Pagkadto niya ito nga room, she found his husband lying on the floor and he is no longer breathing. Ibig sabihin namatay niya yan. Gingul at tungod ang sobrang kakagulanan. Nga, waray iya may nag-attend, waray ay nagpansin. Di rin maaraw nga may nangyari na ngayon nga diri maupay. So you know what? We could be busy doing so many things but forget the most important thing. Pwede po ba ito? So, let me ask you, what are those things that makes you busy now? Ano ba ang imong kakabisihan? Do you think po ba bukto? Ito ba nga imong kakabisihan? In-line ba ito ang imo goal, ha imo life, or ang purpose ni Lord, ha imo kinabuhi? Ano ba ato mga goals, ha atong life? Yan na nga, 2021 na nag-set kita na atong goals. Di man? Wow! Di mahira ka. And you know what? Kaya exciting ora-ora. Intimacy with God, living a balanced life, discipleship, ministry, witnessing. Grabe, ako mag-uong actually kaya excited nato habang suratin nga mga goals. And now that we are in the 3rd month, tapos we are given so many tasks, kada mo ginhatag nga task sa workplace. Tapos if may asawa ka, may responsibility ka pa ha imo husband, ha imo family. Tapos kung may family ka pa nga, mga extended family, may naka pa another responsibility. Tapos kung may ayam ka pa, kung may nakapaisda, ala ka, may cellphone ka pa, may ministry ka pa, may misay ka pa nga alagaan, kung may manok ka, may mga itik ka. Ala, karada mo lang yung kailangan, tagan, hanapon. Tapos si Sir, si Hima, karada mo ginhatag ng modules. So after all, after 3 months, ang excitement natin to achieve all these goals, parang hinay-hinay natin na-realize na, wow, di rin ngayon na umamay. It's not easy to manage our time. Labi na pagdamuan aton mga responsibilities. Amen? Amen. So, grabe talaga ako na-appreciate ang mga tao na may mga anak, na may mga asawa na, and yet they were still able to serve and continue their service to the Lord. Kaya kung may mga nanay nga, palagpakan nato nila. Nagtatrabaho nila, tapos may nila mga anak, pero nagkukontinue hira. So may nakitaan niya na, ka-amazing mga bukto. Kaya na
nasing ako, I can't say nga sugad kihap ako if ever umabot ito nga ako. But that's what I prayed for. Nga sana, Lord, with your guidance, magiging sugad gihapon ako ito. Haita. Now, to, you know what? We are so busy. Unlike yung mga unbelieving people, ang ira trabaho, tapos family. Pero ikaw, kita, may ministry ka, may cell group ka, hindi mo cell group 12. Kailangan ka mag-take time ka lang sa, diba? Tapos, tulong ka ayaw. So, grabe, kumusta ka na? Kaya pa ba? Diba? Tapos, kung yung estudyante, ganun mo, 500 ka bugos, 1,000 ka bugos. Doktor, kaya pa ba natin? Are we the only busy people living today? You know what? No. According to a study, the 21st century people become more busier compared sa mga past decades. Kita ko na ang pinaka-busy yan na. No more time nga kumaturog iba-upay. And because of the modern technology, ang mga tao di rin nag-stop pag-discover ng mga bago nga butang. Ang mga tao di rin nag-stop pagtindugin business. Ang mga tao di rin nag-stop pag-pursue career. Pag-store up yung mga riches. Grabe, sobrang natin ka-busy yan na. Bisan bata nga buti, busy na hiya. Busy pag sinilpon. Busy na, bisan 6 years old pa na. Damo nag-iya trabahoon. At may nanaya itinerary every day. Okay, mamasyada ka park. Tapos magbabay. Tapos magsi-cellphone. Tapos mag-YouTube. Tapos makarigo, makaon. Busy na yan, pati ang bata. Diba? So, mga tao yan na, sobra na talaga ka-busy. Diba? But you know what, Bukto? We need to take heed because, at pakiaan na, ito ba nga imo? Ito ba nga akong kabisihan? Is directly ba ito in line ba ito yan atong goal? Or mag-fulfill ba ito yan purpose ni Lord na atong kinabuhi? Kasi may mga gindakabisihan kita nga posible temporary lahiya. Even this world we're living in is just temporary. Temporary lang ang tanan. Amen? That's why we need to learn how to live a balanced life. And that is our second goal for this year, living a balanced life. Sakto lang talaga na ikaduha iya ang goal. Kaya habang nagtitika iya ang mga bulan, di nato na malaya nagtitika ng muna atong pipinan nga rawat. May ka na 5 nga tutor, may ka pa estudyante nga gidadamuhi ora. Wow, kumusta lang imo strength? Diba? So we need to learn how to live a balanced life by knowing what matters most. Kaya, ang ating full theme today is, ano yung title? One thing is needed. Usan ang ngayon ang pinaka-importante. Yan atin ito Luke chapter 10 verses 38 to 42. We will not be reading the passage, but we will be watching this video. Now it came to pass as they went that he entered into a certain village. And a certain woman named Martha received him into her house. Kaunang lahat, ang ikulang umalager,
And she had a sister called Mary, which also sat at Jesus' feet and heard his word. But Martha was cumbered about much serving, and came to him and said, Lord, dost thou not care that my sister hath left me to serve alone? Bid her therefore that she help me. And Jesus answered and said unto her, Martha, Martha, thou art careful and troubled about many things, but one thing is needful. And Mary hath chosen that good part, which shall not be taken away from her. Amen. So, halimut na orawan aton passage, mga bukto. Ano? So, you know what? Of all the gospel book, Luke contains some of the best-known stories sa Bible. Nga di rin makikita na other gospel book. And some of those is an story nga diha Luke chapter 10. First, when Jesus sent out His disciples. And ikaduha, the story of the Good Samaritan. Ambot na remember ito niyo, the same chapter ni hapon ito niya. And story ni Martha and ni Mary. You know what? These three scenes in this chapter gives us the example or the exact illustration of the duty of a Christian. That is, first, to share the word of God to the lost and to care for those who are in need to serve the Lord. And before ito natin mahimo, we need to take time to be with the Lord. And para mas maintindihan pa natin kung ano ang mga kabagan sa aton life, kailangan natin maintindihan bukto ang nangyari story ni Martha and ni Mary. Let's start verse 38. Verse 38, it says, as Jesus and His disciples were on their way, He came to a village where a woman named Martha opened her home to Him. So, kaya nung Jesus kumadto, Bethany, kaya ano yung kumadto yung mga village. You know what? Hininga time, awin ni ang time nga, haraning na matapos ang earthly ministry ni Jesus. So, He need to fulfill His mission sa Jerusalem. Kailangan i-fulfill na tanang niya at kailangan niya tapuson. Using this map, it will say kung tikang din ni Jesus. Jesus came from Galilee, wherein dito niya ginhil at mga sick ng mga tao, and He even found the storm. Dito yung nangyari. Then the next nga route is tikat to dapat niya sa Maria. But pag-abot niya sa Maria mga bukto, He was rejected. Nag-refuse ang mga tao sa Maria to receive Jesus. For what reason? They were afraid to receive Jesus because ito nga time, ginbibiling na ni Jesus ang mga authorities. Ito nga time, i-arrest na dapat ni Jesus. So, Jesus continued to the region beyond Judea, and hasta nga umabot niya sa nga village that is where Martha, Mary, and Lazarus lived, the village of Bethany. So, umabot niya nga da. Now, Martha, Mary, and Lazarus, they were closest friends of Jesus. As a family friend nila. Gin-consider talaga ni Jesus Christ nga mga friends si Martha, Mary, and ni Lazarus. And yun ang pupugto, ano ang klase in friendship and medahira? It's an intimate friendship. Intimate talaga ora-ora, ini nga tulong nga magburugtungan Jesus. Nga, bisan nidahan kamatay ni Lazarus, that is the only record nga tumangi si Jesus. John 11:35. Ngayon makikita ang natin paano mag-pour out ang ira heart ni Martha and ni Mary. That time nga namatay ni Lazarus, grabe hira ka honest, grabe hira ka open kay Jesus. Nga kayo nirayak nun nga, Lord, if nakandi ka launta, di rin mamamatay ang amon bugto. Grabe, ito nga, tabagat makikita natin nga, parang waray hira faith kan Lord, pero kan Lord nalilipay hiya. Ito nga words ni Mary and ni Martha because they were so open. Kaya nila open at iragin dadarang adakan Lord. Now, what can we learn from Jesus Diba, from Galilee to Samaria, Maria Karawata, He was rejected.
But despite of rejection, waray hi Lord, waray niya ig-allow nga ang rejection, mag-stop ha iya to fulfill His mission. Instead, nag-continue iya nga diya Judea because maarang iya that there were still more souls na kailangan makabatihan iya pulong. Bagto, if you are rejected, dili ka na ba napadayon? If an imo ginshishare ng Word of God, waray na mamati. Or if you are being rejected and imo ginapit nga word, madi-discourage ka na ba? You know, sometimes rejection is God's way of saying nga anak, I have something better for you. Amen? Dili kita dapat mag-allow nga ang rejection, mag-amuan manguna ha aton nga dili na kita magpadayon. If Jesus, who is full of wisdom and power, He Lord full of wisdom and power, He experienced rejection. How much more kita ng mga follower niya? So expect to be rejected. Amen? Mag-expect kita ito. Now, if we experience rejection, that's good. Because if we experience suffering, we will also experience and glory in Lord. If we share His pain and suffering, we will share His glory and victory. Amen? So, I encourage you, if you are being rejected, ayaw kita pag-give up. It doesn't mean nga tugtog ka na lang ida. It just means there is something better for you. Now, how about Jesus as a friend? Di ba, hiling a story, din pakita niya nga, kumando talaga yan kang Mary. What kind of friend by Jesus? You know what, Jesus, He's the kind of friend na dili ka mapabayaan. He's the kind of friend who will stay with you, who will come to you, even ang pinaka-worst nga time man mo kinabuhi. Actually, the Bible says, He is inviting us. For those who are weary, for those who are tired, Jesus is inviting us to come to Him. Kaya kung usa ka, know that Jesus is a faithful friend. And anytime, anywhere, pwede kita dumaog kan Lord. Amen? Amen. So, sometimes mamipil kita natin mga earthly friends, pero kan Jesus, diri ka makifail. Bisan ano mangyayari, diri ka talaga niya i-fail. Amen. So, I remember, nangyari yan nga last week, ngayon nga semana, nga, na-surprise na ako, ginhimon akong boss, nga, tigdalay nag-isog nga, waray reason, kasi burst out nga nag-isog. And then, waray lang ako, inisog yan to, babayan ko lang, ginumatian ko lang, alaw ko lang yung maginakan. Then, after that, di pa yan tapos, bagay, nagkalma-kalma na yung tape. Ako di man lang ako na-respond ulit ko. Gumawas ako. And then, pagawas ko, kumanto ako sa nga office. Then, pagkatong may nausa nga lalaki, nag-usahan lahiya. He gibber. And then, mapil na waran nga iba, you know what? Nakag-start kami pag-sharing. Nakag-start kayo pag-share ng Word of God. Ngayon, may purpose talaga kay ano na yung nagto ako. Kay grabe ka need niya ang Word of God. Kaya ako akong purpose na gumawas because I want nga, malaitin ba ang bog at ang burden nga. Tignan ka na naiisgan, tignan ka na nabubusaan nga. Ano ba yun? Ano yung mapahangit daw ako. So, di na ako na-realize nga every rejection may purpose si Lord. Right ko ako dyan na Lord the next time nga maka-experience pa ako rejection. It means another step closer to you. And I know more purpose ito yung matanan. And akong pain, nabalyuan niyan joy after nga nagkamiada kami sharing ito nga usa nga bata. Nga sobra nga ito at iyang handid. So magto, if nayakanan kita if may mga nangyari ato ni diri maupay, may purpose ito niya nga tanan. Even an aton rejection. Now, take note that it was Martha. Martha ay nag-welcome kan Jesus nga kumantuhan ira pagmalay. Where a woman named Martha opened her home to Him. So, having this fact, siguro kung nabasa na ninyo yung passage, may nakita, may isip nga, Martha, diri niya maupay nga eksakon.
if familiar ka mo ini or maybe nakabati na kita mga exhortations or mga preachings about the hindi nga topic, maybe it aton tayo na inisip kan Martha, she's not a good example to us. But having Martha who welcomed Jesus and His disciples, may dapat mga mag-upay nga characteristic or qualities nga anakan Martha nga tag-usa-usahon natin ito niya. First, she was a generous person. Manuloy o niya. Kung may kita na itong kay Martha, hiyaan nag-open ng iya balay kanta Jesus. Ibig sabihin, may dahiya character nga welcoming. Kapag ang tao nga ni welcoming, nag-stay it mga tao ito. Or mataog-taog ka. Kapag welcoming ng imo, character. May diha good attitude, which is very important ha usa nga disciple. Welcoming and pleasing. Because hiya mismo ay nag-open and place kan Jesus. Now, you know what, Bugto? Martha was a widow. According to study, Martha widow niya. And receiving visitors nga more than him kadadamo. Di ba nakita niyo ang video? Jesus, tapos ang 12 disciples. So, ibig sabihin, kailangan ni Martha gumasto yung dulda ko. Kaya iya mapakaulan ka mo. Di ba? Bakit oray na ito kan Martha? Because maarang niya, nga niya ginihimo is para Lord. Amen? She was a generous person. Ikaduha, she was a loving and a caring person. So, makikita natin that in spite that she is a widow, hiya pa ay nag-aalaga kan Mary and kan Lazarus. Grabe niya heart, ginpao ko niya, hi Mary and hi Lazarus nga dahaira. Maybe hiyan type han usa nga tao nga, maybe hiya ang breadwinner, nga niya pala ang nagkamay ng trabaho, nagkamay ng asawa. So, kinalam niya nga umukoy hi Mary and hi Lazarus nga dahiya. We don't know kung may dabay niya hira parents, but it is not recorded here nga may adahira mga parents. Amen? And ikatulo po, nga good qualities nga adikan Martha is she was a courageous person. It was so dangerous that time to have Jesus. It's because damo ang mga authorities nga nanimiling iya. Remember niyo kung ato Jesus Christ sa Maria that He was rejected ang mga tao dito because nahadlok hira nga bangin madamay hira. And how much more ini nga time nga nakadalay ra Bethany. Harap nila ra hinduro nga Jerusalem. But Martha, naging-unong niya kang Jesus. She was so courageous nga bisan maaram niya madadamay niya, waray niya i-refuse si Jesus. Kita mo to, naabot pa yung time nga kaya nato mag-stand kan Lord, bisan it will mean to us nga magsasuffer kita. Kaya ba natin mag-stand? Even it means nga mawaray kita trabaho o napalayasan kita because we want nga mag-stand kita kan Lord. Kaya ba natin yung klase ng commitment ka sa right? As a disciple, we need to. Amen? Amen. Next, she was willing to serve. The fact na hiya nag-invite, meaning ada hiya ang willingness nga mag-serve kay Jesus. So, kanadamo nila, kung nakita niyo ang video, there were 12 disciples, plus Jesus 13, tapos si Martha, si Mary, at si Lazarus, all in all, mga 15 nila nga tanan, or 16. So, kanadamo nila, no? Pero, willing ora-orahi Martha nga mag-serve. Waray niya, hinaw na akong pirahira kabugos. And lastly, she was kind and a friendly person. So, mga may kanadamo na maupay ang qualities nga ada kan Martha before, we can say nga, dili maupay nga example na aton. May dagihapon mga mag-upay ang qualities nga ada kan Martha. And then, ito nga mga qualities po to, it is so admirable. Kung ikaw nga babae, sugad ka ito, you are generous, you are loving and caring, you are courageous, willing to serve, by kindness, and you are friendly, you are so admirable. And we know Tauton. Ika-appreciate to anak mo, sabi? Amen. Ikaw ito. Willing to serve. Willing to serve by ito ya? Amen.
Now, in the next verse, dili natin mahigitan ano ang pagkakaiba ni Martha and ni Mary. Verse 39, she had a sister called Mary who sat at the Lord's feet listening to what he said. May naniya bugto whose name is Mary. You know what? I love how Jesus came across in this scene. Because, pagsulod ba nga niya, naging at home niya dayon. He enjoyed the conversation, he enjoyed and pag-welcome ang ira. Ngayon, his contribution is always being honored. He appear me and mag-share ang word of God. He appear me and maghatag ng enlightenment. Ngayon, ka-amazing, ka-uupay, and the way nga sumulod tayo ni Diyos ang irabalay, nga naging at home niya dayon, it will show to us nga hi Mary, Martha, hi Lazarus, and ni Jesus, maupay talaga ang ira-relasyon. Di ba pag kumanto ka nga, balay mo sang kay at home ka dayon, ito nga, higdahig ka dayon, maupay ito friendship. Pag sulod mo nga ito sa nga balay nga, nagkasinirin ka. May, di rin ba kung kamusugad ka, intimate na your friendship. Amen. Pero sugat kayo ito bisantiin, di ba? Comfortably bisantiin. Pag-abot at church, sumigtadayon. Amen. So, I know nga, kamo nga tanan, kita nga tanan at home, kita nga live. Pag-abot niya church, tayo may loto. May loto. Tayo pwede yung migda. Pwede. Pwede yung umurang bado. Pwede. Di ba ka at home natin nga din? Amen? Amen. Now, how could Mary sat at the feet of Jesus while Martha was doing all the works in the kitchen? So, may imagine mo, kaya grabe mo ni Mary, ipabayaan laban niya. Ano ba niya purpose ng ipabayaan lang niya? Kung ikaw magbukto ka mo, tapos doon lang ikaw ang nagtitinamaw, alam mo, abatang kay Mary. Ginbayaan na lang ako, bukto ka na daw, pangaling titimahon. Ano niyo maaabat? Nga ano ba ang purpose ni Mary? Kaya ano nga, ginpili niya nga lumingkod at the feet of Jesus. Why she chose to sit at the feet of Jesus? You know what? First, Mary isn't sure if may dapaya more time with Jesus. Kasi amunin mga last days ni Jesus. Matatapos na niya earthly ministry. So, ang giniwan ni Mary is ginsusulit niya ang pagkakataon nga makaupon niya ni Jesus. So, that's first. Ikadaw po bugto. Normally po, ang mga bisita, mga visitors, mga normal na tao before, they sat at chairs. At they had chairs na lingkod. Or a table. Di na talaga na lingkod yung naubos. Pero, ang disciple, what's unique? And mga disciples, they all sit at the feet of Jesus. Diri na lingkod the chairs. Nalingkod nila haubos. At the feet of Jesus. Kaya makita natin ni Mary, ikaw mo nila reason that she chose to sit at the feet of Jesus because she is a true disciple. Now, kapag ikaw nalingkod ka nga ni haranihan nagyayakan or nalingkod ka nga ni atubangan na nagyayakan, ano ito direct signal? Ano na itong nakikita ni Dakan Mary? She gusto niya maka-focus. Na di niya ma-distract. Na di rin niya nga may ma-miss niya nga word nga igyayakan ni Jesus. Mary want to focus on what Jesus will teach her. Gusto niya maka-focus. Ngayon kapag lumingkod ka nga ni harani ang nagtiteach, ibig sabihin you desire to be so close to Him. Amen? Gini-desire natin. Di ba kayo eskwelahan, kapag gusto mo nga ni makapamatik ka, maaram ka na ito kung di ka dapat lumingkod. Tama? Kung gusto mo nga ni mapagtian mo maupay, makitaan mo face-to-face si teacher, di ka nalingkod. Alamos na, di ba? So, ang feeling place ni Mary was a place wherein maaram niya mag-grow niya. And I remember an early church, mga 20 pala ang mga young people before. Every time na nag-share ni pastor or nagpa-Bible study niya or informal na ba, di-formal na sharing, kami nga tanan-ada nagdilibot sa iya. And adlaw ito. Life namon before kami umuli,
Makadi kami at church because we want to hear Pastor sharing the word to us. And nga halos kami nga tanan nangaranga, parang kailangan nga, ang talaga yung ni Pastor, ma-receive talaga namon. Nga tanan, maintindihan namon. Nga na-amaze ako ito nga time. Nga naabot kami sharing alas 2, alauna, alas 3. Kataging ihihan sharing. Amin to unsign mukto, like what Mary did. May daya kasing-kasing nga hungry. May daya kasing-kasing nga willing talaga mag-learn. Now, what can we learn from Mary? May mali-learn ba kita, Iya? When we allow ourselves bukto to be like Mary, na i-position natin ang atong kalugaringon at the feet of Jesus, ano ba ang mangyayari aton? First, when you position yourself at the feet of Jesus, you position yourself in a place of growth. Kapag ginaalam mo mo kalugaringon, nga humarani ka, Lord, maaram ka nga mag-grow ka. Maaram ka that you will never remain the same. May mangyayari ha imo. Second, when you position yourself at the feet of Jesus, you position yourself to grow in intimacy with the Lord. Di rin mag-grow ang usang relasyon na magharayo, nga indestan. Di rin ito mag-grow. So, if we desire to grow, madakan Lord, aton walk nga iya, we need to draw closer to the Lord. Because the Bible says, when you draw close to the Lord, He will draw closer to you. Ibig sabihin, dili lang kita mag-iinokoy. We need to do something. We need to draw closer to Him. Third, when you position yourself at the feet of Jesus, you are positioning yourself to focus on Jesus and away from distraction. If gusto natin na makafocus kita on the Word ni Lord, we will choose in the place wherein waray distraction. Ayun, it's very important nga kung galing natin mag-grow kita nga dakan Lord, ayaw kita pa-distractan, social media, cellphone. Kasi, away ito ang maging gagamit at kaaway ng mga distraction sa aton. Ang tao nga may edad niya, desire talaga nga mag-grow, mapaharayo ka ang distraction. Di rin mo ikaalaw na may mga butang nga maag-agaw at imo attention. And that's a place nga perfect para mag-grow kita, para maging intimate kita nga dakan Lord, is at the feet of Jesus. Therefore, bukto, if you are a true disciples, you know where to position yourself. You know kung tingin mo dapat ibutangan mo kalugaringon. Will you allow yourself nga ma-distract? Will you allow yourself na mag-grow nga dakan Lord? Will you position yourself bukto at that place where Jesus is? True disciple will say this. And that's Mary. And ikaw. Amen. Amen pa bukto. Now, imagine the scenario po here. While Mary was enjoying with Jesus, ano ba nangyayari kay Martha? Verse 40, but Martha was distracted by all the preparations that had to be made. She came to him and asked, Lord, don't you care that my sister has left me to do the work by myself? Tell her to help me. You know what? It was Martha who invited Jesus. Si Martha talaga nag-invite kay Jesus. Yan. Kausay ni Martha. Grabe na. Padamo kasi hindi prepare siya. Gadliwan. Oo. Hindi pa yun tapos magpaksiyo. Alam, hindi ka luto. Uloray pa niya katapos. Siya, hindi ka nakapausa. Kasugad talaga yan. She was the one who welcomed him in signifying that she was the actual master of ceremonies. And on this occasion, pumukto, she wasn't merely filing in as a substitute entertainer for a friend. She was plainly the one who is in charge of the house. Being the elder, hiya talaga in charge. So na-feel talaga niya na hiya mismo at kailangan magtrabaho. Diba? Hiya talaga ang kailangan magtima. Kaya lang, naging worried na hiya kung taan niya tapuson nga tanan. Kaya mo lang mag-uusahan.
Laka, ano na ako na, waray pa kaluto, ang paksa matitirosok ko pa ini nga laso na. Karadahan mo na niya, ginawa muna. It's because she want nga tanan niya nga i-prepare is sakto nga maupay. Kaya ano, Jesus na niya bisita. Diri harumamay. Diri la disciple. But it was Jesus. So bagan nga pressure hiya. Actually, maupay man na niya desire to serve. That's good. Wala man malain kung gusto natin mag-serve, di ba? Okay, now, however, bukto, ang nagtitika iya, na nagtitil na bahoy na naasa yung kaldero, na ang tubig, nag-grow aniya ka-uriton kan Mary. Ngayon, siguro kung may imagine natin, para lang niya mapansin ni Mary, maybe, hindi mo papatulog niya ang kaldero, para lang, hindi mapansin ni Mary. Naginig ka, nagsugat-sugat na, or ulog iyahin, kutsara, para lang yung mapansin ni Mary. Diba? Maybe naglakat-lakat niya. Diba kanina ang video? Lakat-lakat niya, tapos kulwari may ginugutang niya. Tapos, ginapapat niya siguro kan Mary nga parang kabibisi ko na, kailangan ko nga na di mabulig. Pero yung Mary, waray hiya pansina. So ano niya ginhimo? When all her pretense failed, niya ginhimo kung dumaog na talaga yakan Jesus. Nga niya yakan, Lord, don't you care that my sister has left me to do the work by myself? Tell her to help me. Do you think pumabugto? Inbayaan ba talaga yan ni Mary? Or waray ba talaga bumuli ni Mary iya? No. The word left in verse 40, it means that at first, Mary was helping. And because nagkamay ang excitement, nga matikan Jesus, nga maybe tapos na ang mga importante nga trabaho, untin bayaan na niya, Martha, nga namati na iya kan Jesus. Ginbayaan, bumulig na niya, Lord, don't you care that my sister has left me? Ginbayaan ako, big sabihin, kumantuan na niya, bumulig na niya. Now, ano ba ang problema kan Martha? Ano ba niya problema? Adi ang problema ni Martha? Yan ako ka na. Ako sa ipangan. Grabe talaga ni Martha. Ano problema ni Martha? She was serving but not happy. She was complaining. Diba? Nag-serve. Kung naman malahin ang pag-serve. Pero nakarehag ni Lord, we should serve with a happy heart. As Psalm 100 verse 2, it says, serve the Lord with gladness. Serve the Lord with gladness. Come before His presence with singing. Hamisan ano nga pamaag na mag-serve the Lord, God wants us to serve with gladness. Kung maglilimpyo ka, kalipay. Magsisili ka, ano man yung trabahoon or hagingdam ni Lord, magigitara, smile. Kaya ano bugto? O din niya, kapag nagluluto kita, nga diri kita malipayo, nga nato ninuto, diri marasa. Naapektuhan ang ginluluto. Danay matabang, danay maasin, danay nasusobrahan ka matamis. Kaya kung magluto ka, ayaw pagsubad ka, Martha, nga naglain ang iya, nawong. Kay mahibabaruan ito nato, ng pagtilaw nato ng pagkaon. Amen? Amen ba na? Ambot yung na-agree ako ng mga nanay, pero based on my experience, kapag diri ako nailipay na nagluluto, danay tubon, danay ambot, pati ako dira ko gigaganahan. So, ganito yung impact. Ibig sabihin po to, may effect, it aton, an aton attitude, it aton pinihimo, may epekto yan. Bisan gaano pa ito kaupay, bisan gaano pa kita kadati, kapag may ada something in aton heart, magigit-an ito, han output naton. Amen? To serve the Lord with gladness. Amen? Diri, burden at pag-serve the Lord. Hindi nga ginhimo ni Martha, nga naglain ang iyabot, parang ginpakita niya kan Diyos, nga namubugatan ako nga adi ka mo. So parang nainsang tulog ni Jesus, di ba? So, God wants us nga mag-serve with gladness. Bisa na ito pagluto, ay pag minarustok, smile. Kahit di mo smile, napahusay. Amen? Amen. Nainig, kadang, pipinagawa niya. Ay, ako ito na ba't yan? Pipinagagamit lang nga di ang kusina, tapos wala naman pipinagnuan, wala naman panisiga. Handa, hinudaw na ito.
Kaya pag inisog, hindi mo trabaho, kay mga apektuhan. Amen? Serve the Lord with gladness. Yang na doon sapin, serve the Lord with gladness. At di ba po to, ang magic, kapag malipayon kita, wow, gina-apply tayo. Sige, paglipayan na yun. At di po ang magic, kapag nagsiserve kita, kan Lord yung may kalipay, bisan gaano kabugat, nagiging magaan. Ang nagpapabugat ang trabahoon, diri ang trabahoon, kung diri ang imo attitude. Amen? Kaya kung gusto mo gumaan, hindi mo kinabuhi, change your heart. Amen? Change your heart. I-change natin ang ating mga attitude. Ano ba ang problema ni Martha? It was not her serving, but her priority. Wala man problema ang pag-serve, tama? Malaking ba nga mag-serve kita? Diri. Wala problema kapag mag-serve kita. It was her priority. She received Jesus into her home, but neglect him as she prepared an elaborate meal for Jesus and his disciples. You know what? Diri man kailangan ni Jesus Christ ang bongga nga pagkaon. Because Jesus himself said, my nourishment, my food is to do the will of God. At pagkaon ni Jesus Christ is an himon and will ni Lord. Ang problema at priority. Amen. Ang ikatulong ang problema ni Martha Bugto is she failed to prioritize on what really matters. Wala na niya ka-realize kung ano ba talaga ang mas importante, work or worship? Service or ang trabaho? Nakatanda ko yun ang Sunday, ang service or ang trabaho ang night. And you know what? Because na-fail niya kung ano ang niya priority, nauna niya niya work kaysa mag-spend time niya ang Lord. Ano nangyari? Naging frustrated niya. Na-burn out niya. Nag-outburst na niya. Kasi bugto. Kasi rin natin, all we need para ma-balance it aton life, para mag-continue aton life is physical strength. But you know what? We need more inner strength. We need more inner strength, dili lang physical strength. Kaya kapag dili natin ma-realize that we need inner strength para makapadayon kita, may miss natin kung ano ba talaga ang pinaka-importante. Amen? And last po bugto, she failed to balance her life. Para kan Martha, gusto niya i-please si Lord tuhan iya service. Pero, ano ba ang kalipayan ni Lord? Ang iya service or ang pag-sing, pag-worship ni Mary at iya. May kita natin, ang words ni Jesus, that it's not more about an atong service. It's more about an atong relationship ng Lord. Pag ang atong ministry, nangibabaw na iya kaysa ang atong relationship na ng Lord, or maybe an atong work, or maybe an atong family kaysa ang atong relationship na ng Lord, that's the time bukto nga mawawala kita balance. That's the time nga, di natin mawalayan nga, napapaharap kaya kita nga ng Lord. Kaya, talaga that you could be busy doing many things but miss the most important. Pwede talaga ito mangyari. Pwede ito mangyari. Now, what will happen, bukto, haaton, if di natin i-practice and sitting at the feet of Jesus? We will be like Martha. Madali ma-distract. Madali mag-worry. And maybe magkamaadan kita ng wrong motives to serve Jesus. Kapag di rin natin i-practice and sitting at the feet of Jesus, madali kita bulan. Madali natin makita nga. Madali kita mag-focus sa circumstances ng katao. Look at Martha. Nag-focus na yung circumstances. Kada dapat ako kailangan trabahoon. Kaya ni Mary maray gumuli nga ako. Diba? So, ganun na ito. Anong nangyari? Let's examine hand complaint ni Martha. Diba na siya, don't you care that my sister Mary has left me to do the work by myself? Tell her to help me. First, ano ang nakikita natin niya da? She felt like no one cares for her. Don't you care that my sister Mary has left me? Na-feel niya, ginpabayaan niya, nga gin-abandon niya.
Nga usa ito nga mostly nga naging complain naton. We always felt like we're abandoned. We are being rejected. Nga waray nag-care ka aton. Next, nasa nga din. Left me to do the work by myself. Tell her to help me. Feeling niya waray na hi Lord mag-care ha iya. Waray naging himo hi Lord nga pulikan iya. Nga kailangan na niyayak na hi Lord. Ginkumanda niya hi Lord or ginyak na niya hi Lord nga Lord amin it dapat mahimuon. You have to tell her to help me. Bugto, ano ba ang kadalasan natin na complaints nga kan Lord? Ano, without judgment, kanan kita may complaints kan Lord. Even David, Job, Moses, they all complain before the Lord. Ngayon kung kikitaon natin, mostly, ano ba natin mga complaints nga kan Lord? Kasi may dala itong tulong. May dala itong tulong nga reason natin mga complaints. Maybe some of those complaints, i-mention ko, pero mainong nga may dapa aton. Most of us, we complain that life is unfair. Kaya life is unfair. Kung nino ang mayaman na yaman, nino ang problemas natin kapobre. Kaya nga, mas niramas dagpuan salary, kaya mas kami dirigod. Kaya nga, hira nga may kaya na, dirilugod ang problema, kami lugod nga, pobre na, mas damot ang problema. Kaya nga, kami nga waray mga kag-anak, damo, pero may natong hindi kita that life is unfair. It's when we focus on our circumstances. Next, itatong complain is, pero may natong naibig nga, waray may nag-care ako, waray nang kumusta ako, waray nang naglalab ako. Nagpo-focus kita ha, tao. Or maybe nagpo-complain kita nga, alam mo na ba mga answered prayers? Mga ibang ira, ginanswer na nila prayers. Nag-focus lang kita ang atong circumstances. Fear of rejection or unfair treatment. Ang ito mga complaints natin, ka-unfair, kalalain, saka dito. Kung kikitaon mga punto natin, there are only 3 reasons or tudula ang mga butang nga permi natin di ko complain kan Lord. It's when we focus on the circumstances. And it's when we focus on people. And it's when we focus hanapon feelings. Ano sa mga perfect example nga nag-focus siyang circumstances is si David. Kung nabasa po niyo ang Psalm 73, ano yung nag-pour out ni David ang iyang complaint kan Lord? Nag-pour out ni David ang iyang complaint nga, Lord, why have you forsaken me? Pati ang Psalm 22. Why have you abandoned me? Kaya ano, Lord, kaka-unfair his life. But at the end, han iya complaints. Maupay na lang ang Lord niya ang complaint diri tao. Na-realize niya that even with my flesh and my heart fails, ano to? The Lord will remain as the portion of my heart forever. Amen? Na-realize niya nga, kaya ano ako magkamiadahing envy han mga tao nga nayaman. When all that I have is the Lord, and He is enough. Amen? And usa pa nga nag-focus han mga tao is si Moses. Moses was instructed by the Lord to lead the people of Israelites to the land of Canaan. But because hindi nga mga tao nga magtigas, hindi nga mga Israelites damo ang ira problema nga gi-share kan Moses. Moses nag-give up na hiya because nag-focus siyang tao. Pero niya ka ni Lord, magpapatayon lang yung Moses family. Kaya pag nag-focus kita sa circumstances or ang mga tao, mapifail kita, mapufrustrate kita bugto. And when we focus on our feelings, remember bugto, kahit atong feelings, dili dapat tayo tapuran. Because heart is deceitful above all. And tanan nga mga issue ang kinabuhi, nagtitika ka atong kasing-kasing. Kapag mag-focus kita atong feelings, most din atong decision is magkakamali-mali kita. Kasi ginbasihan natin ang atong feelings. Like what Martha did. Nag-burden niya, nag-worry niya, troubled na niya. Tungkol hindi na niya nag-focus sa niya ginaabat. Ano ang nangyari? Nag-complain na niya. So, to focus on our circumstances will do no good to us. Waray talaga. Kaya kung kitaon natin na nangyayari, waray na talaga maupay. Kung nag-focus kita mga tao, mag-fail kita. Kung nag-focus kita, atong
garingon, fail kita. Kaya, kailangan natin yun i-practice. When we focus on people, we will be frustrated. When we focus on the circumstances, we will be depressed. But when we fix our eyes on God, we will be at rest. Kung mag-focus kita sa mga tao, frustrate kita kasi it atong standard, diri nira standard. It atong expectation, diri nira posible mamit. When we focus on the circumstances, we will be depressed kasi sometimes what we want to happen, diri amo ang nangyari. What we always prayed for, diri naabot. But when we fix our eyes on God, we will be at rest. Ano niya ka na Hebrews chapter 12? Halabay but I want to focus. Keep your eyes on Jesus, who both began and finished this race we're in. Study how He did it. Nasing ito ang author ng Hebrews, keep your eyes on Jesus. Focus kita nga kang Lord. Why? He's the one nga nakakag-testify na nagintikagan niya, nga gintapos niya. Study how He did it. At me, paano ni Lord gintikagan, nga gintapos ining a race. We need to study how Jesus did it. Because He never lost sight of where He was headed. Wala niya magpa-distract. And His focus is really to go to the place where the Father wants Him to be. Next, that accelerating finish in and with God, He could put up with anything along the way. Because kung nag-focus siya, at kinapahimo nila dahil niya destiny na kaya niya, and cross, shame, and whatever. And now He's there in the place of honor, right alongside God. Verse 3, maupay po. When you find yourself flagging in your faith, pag nakikita mo yung makalugaring nga natin, kawara ka na. Nagtitikaluyan ang imo faith. Go over to that story again. Item by item. Balika otro. Si Jesus. And paano niya gintaya nga tanan. Item by item, that long litany of hostility He plowed through, that will shoot adrenaline into your souls. Grabe niya mga words. The message kasi niya. Kapag balikod naton, kitaon naton o Troyas, paano niya ginkaya? Paano niya nag-stand? Paano niya ginpakita ang life na dapat natin i-live out? Bukto. Grabe niya ordinary this. That will shoot adrenaline to your soul. Ibig sabihin, you will be strengthened again. You will be encouraged again when we focus ourselves on Jesus. Kan Lord, mag-focus bukto. Kapag natin focus kan Lord, we can endure anything. Look at Jesus. Nakaya niya ang cross. Nakaya niya ang shame. And all the sufferings. Because Aliyah focus is ang Lord. And then, Father, when we focus on God, kapag nakafocus ka din ang Lord, we will remain on the right track. Dili kita mapapariwara. Kapag nakafocus kita, dili kita mapapariwara. And when we focus on God, bukto, we will be able to make it to the end. Kapag mawara kita atong focus, maninilikado kita. Amen? Maninilikado kita. Now, paano nag-respond si Jesus at complain ni Martha? Paano si Jesus nag-respond? Nag-inisog ba si Jesus? Uy, Martha, inaano ka? Itaon natin kung ano si Jesus nag-respond. Verse 41. Martha, Martha, the Lord answered, you are worried and upset about many things. Jesus called Martha's name twice, Martha, Martha. And you know what? Jesus did it to Peter. When Peter was to give up his commitment to the Lord, mabackslide na untay Peter. Di ka istorya niya yung Peter. Ganaya ka ni Lord kan Peter, Simon, Simon. Giniyakan gyud ito ni Jesus Christ kan Saul. Kaya nga niya Saul, Saul. And bukto maarap mo kamo, after this encounter with Jesus, hira nga duha na change. Kapag ginbabalik-balik kayo ni Lord, mong haran, gusto ni Lord, baguhan kita. Amen? So ano ba ang purpose ni Lord? Yung ganyan kanina, Martha, Martha. Ginabalik-balik niya nga haran. Di ba mag-verbal lang nga ni, oy Martha. Pero pag balik ko na nga ni, ibig sabihin,
sabihin may force na, may meaning na ito ya. Mga kailangan ni ikaduhala, waray magtulo, Marta, Marta, Marta. Ikaduhala, ano ba ang correct signal ito bukto? Kapag i-repeat nga ni a name sa Bible, ibig sabihin, God wants to call your attention. Ikaduha, it means the Lord is going to say something very important. Or, God wants us to really listen to Him. Kasi, ito nga words niya yung bubuhian, it will burst deep within your hearts. Kaya ano ba ang sunod na word ni Jesus? Kasi nga, you are worried and upset about many things. Surprise kita ang giniyakan ni Lord. Kasi nag-expect ni Marta na uugupan niya ni Lord. But, anong gini mo ni Lord? Gin-address ni Lord. Diri ang problema ni Marta ha circumstances, kung diri ang problema ni Marta yung kasing-kasing. Sometimes kasi, what we thought is, an atong problema ang circumstances. Pero ang nga problema is an atong heart. Kaya Jesus Christ, huwag niyo mag-focus sa gininakan ni Marta Iya. Nag-focus siya kung ano ang nakadaan heart ni Marta. Yan ano ang nakita ni Lord? You are worried and upset about many things. Dili ni ma-admit ni Marta, but Jesus, when you everything, na nakita tanan-tanan, hiya mismo ang nag-iyakan kan Marta, nga aminan ada yung kasing-kasing. Kailangan ma-address ang umod nga need ni Marta para hiya ma-heal. And may problema talaga ang iya heart. Now, ano mo niya kanila? Ano ba problema ni Marta? Marta was out of focus. Wala iya focus. Ano yung ginapokusan is ang circumstances. Ano yung ginapokusan is ang tao. And Marta was troubled about many things. Damo niya ginuna-huna. Ang mga yung tubog-to, imposible nga mangyari po, haatod kapag damot atong ginuhuna-huna. We are distracted. Nawawara kita. And affected in aton character. Kapag we allow ourselves nga ma-preoccupy din mga butang nila kalibutan. Damo nga trabahoon, damo nga para sa, damo nga mga kailangan himuon, damo nga mga responsibilities. Ito nga time, makukurian kita pag-balance in ating life. Makukurian kita pag-focus. Paul po may gin-exhort mga Corinthian believers. Naninig yung exhortation, isa niya purpose nga ini nga mga Corinthian believers mag-focus on what really matters. Medyo halaban niya. Para inihan may mga asawa nga waray asawa. Okay, nasi man yan din. 1 Corinthians 7:31-35. Those who use the things of the world should not become attached to them. For this world, as we know, it will soon pass away. I want you to be free from the concerns of this life. For the unmarried man can spend his time doing the Lord's work and thinking how to please Him. Ang mga lalaki nga waray asawa, use your pagiging single para mag-focus and work the Lord and how to please Him. But a married man has to think about his earthly responsibilities and how to please his wife. Ay, i-bless mo kasi ni mo wife eh. Mag-serve ka na taiya. His interests are divided. So pag may asawa ka, may divided din mo time. Ano yung focus? In the same way, a woman who is no longer married or has never been married can be devoted to the Lord and holy in body and in spirit. But a married woman has to think about her earthly responsibilities and how to please her husband. So ang mga wife gihapon, we need to please and serve her husband. Kaya madidivide na tatatong interest. Pero lang sir ni Apostle Paul, I am saying this for your benefit, not to please restrictions on you. I want you to do whatever help you serve the Lord best with as few distractions as possible. Magto, mamay asawa ka or diri, it's up to you how you balance your life and manage your time. You can still please the Lord. We cannot say nga, ang nakakag-serve lang ang Lord maupayan may mga asawa or ang may asawa. It depends how you manage your time and balance your
life. Kaya, it's true to. Kapag may asawa ka, challenging ura-ura yung pag-balance in life. Kasi, kung hababayi, ikaw ang nanimang balay, ikaw mag-reserve ang leader ni masawa. Pero may niluwag mga single, pero di pa nila kaya imagine nila kalugaringon. Diba? So, anyan ni Apostle Paul, bisan hain, whether you are single or married, you can still please the Lord or serve the Lord. It's up to you how you balance your life and manage your time. As for me, ito akong siguro may share iyo, challenging ura-ura nga, you have to do the ministry, I have to attend the needs of pastor, tapos, I have my family liwat na kailangan meet ang ira needs, kailangan mo mag-take time na iya. What I did is, I need to list all my priorities. Kasi di rin na nang paprihas ang ira-wait. Kailangan maaram ako kung muna ikaduha ikatulog. Kaya kung di rin magkakamay ng chaos. For example, kapag maghibang ito wali, so I need to focus. Okay lang kung single ka, wala yung maglalabot. Pero pag may asawa ka nga maghimo ka, wala yung ministry ka, di rin lang siya timunang naon. Unang naon paano kami ang kakaunon. Kung may need pa ng masawa, mapahidot, damo na, ipasok na pero nagpiminahidot. Damo pero niya ito surukuan ako. But you know what? Di rin ako nag-burden. I knew my role as wife. So, bisan kailangan ko mag-ministry, kailangan din ko makabayan ni Tia needs. And it is so challenging. Kasi ako, challenging na yan na ora-ora. Nga, duha pala kami. How much more kung dumangan na kami ni Lord? Kinukul ba ako? Kaya ko kaya, Lord? Challenging ora-ora punto. Pero thankful ako kan Lord kasi, you know what, kapag pressured ka, di rin ka makafocus, di rin ka maaram kung paano mo himuon. But when you calm yourself down, alam mo lang nga, hey Lord, alam mo tayo mo, nakakaya man. Actually, may dako sa mga experience nga, I was the one assigned to preach ito nga Wednesday. And challenging orang nga, ikaw nag-preach ka may trabaho, ministry ka ngayon, kala mo. Pero ang pinaka-the best talaga, ikaw siguro siya, you have to list down ang mga priorities. Dapat maaram ka kung anong una, ikaduha, ikatulong. So, dahil mga Wednesday, naging mga 32 nga PowerPoint. Wow, prepare na. Pag uli ko, mag-review na lang ako. Tapos, pag uli ko na open ko na ang flash drive, Pag open ko na ang flash drive, as in waray. Hain ka. 5 p.m. na, waray pa ang PowerPoint, tapos may dako pa kailangan tapuson. So, as in, ano nangyayari gini? So, wala akong gininakan ako na kalma. Sige, kalma. Okay lang ito, kaya ito. Kumanto ako sa office, bumalik ako, nagdadalagan talaga kami. Talaga. Waray na inikan ko, out. Sige, dalagan. Pag dalagan, skato na ako sa office. Bilin ko na akong file. Pag kita ko, waray lagi hapon. Wow, waray talaga. 5 p.m. na, pagbalik ko nga di 6 na, magsi-6 na. Ako lang daw lang niya. Tapos, i-challenge ko ito kapag nangawali ka. Ang silid, ang susi, silid. May kape nga daw. May laso. Wala talaga ako. Alam, hindi mo kalma na. Hilingmain ko daw ito, sige. Nahihinay. Nga na-preach gihapon ang Word of God. Ang title na ito na preaching is Making God First, Wednesday of Tuyang. And na-amaze ako paano nga ito Lord nag-work nga. Waray na review, bahala na ito hiya. Actually, it's not good nga diri kami nakakag-arang maupay. We are always encouraged by pastor to master. Pero there are just the circumstances na di mo maiwasan. Nga the only thing you can do is to calm down. Kaya kung ma-fall ka under pressure, mawara ka. Oo. And the same gihapon nangyari ko sa office. Labi na yan nga, duha nga office staff na sa Serbian. As in, ang demand, dinhi, so galiton. Tapos kinadbayisan ako no sa nga boss nga. Para akong diri ko ka, nailisan, unahaan una. Kay, naman nga ipapatrabaho mo, o silin, kuhanin niya. Ito ka tayo parang deadline, di na parang boss. Ano ba yun niya? Ito, kailangan, di na maaman o ako now. So na akong ginuna,
kailangan good unahon asya to. Ay di na ako magmukha-brother kung adi nga ibaliwat. Kailangan sunod-sunod lang. Amen? So kailangan natin kung we want na makag-focus, pag-glorify, pag-please kan Lord, we need to free ourselves from the concerns of this life. Mawawala talaga kita pag tanan nga butang din ang kalibutan, parang importante nga tanan. Mawawala po kita ito buto. Okay, so, you know what? Martha expected the Lord to grant her request. Ano gina-expect ni Martha nga sa meron ni Jesus Christ? Mary, huligan to. Ikaw? Parang gagawin mo ha? Halangan to. Pero nga ito, ginimo ni Lord. Anong ginimo ni Lord? Giniyakan niya ang truth. He spoke the truth in love. Giniyakan niya talaga kung anong kailangan. And sometimes it hurts. Diba? Actually, according ang mga commentaries, gina-review ni Jesus, okay? Martha. And sometimes, kailangan natin ma-review, but as gentle and sweet review. Even ni Simon, giniyak na niya ni Lord nga, keep stay away from me, Satan. Di ba, ang time nga, nayakan ni Jesus Christ nga, kailangan ko mag-suffer ang cross. So, ni Peter nga, no, Lord, dear, so my Lord, stay away from me, Satan. Una ko ato kan Peter, ba? No, Satan niya ba? Grabe. Pero na-hurt ni Peter, pero na-change niya. According po kan Benjamin Franklin, those things that hurts instructs. When we learn how to turn our pains into wisdom, it will be changed. And actually, most of our learnings, naging wise kita kapag may mga pains. Kasi kapag na-hurt kita, it means may gini-instruct ni Lord. Amen? Those things that hurt instruct. But we need to learn to turn our pains into wisdom. Some before and brokenness para aton malain. But because ginkita natin ang atong brokenness, have you ni Lord, we learn that brokenness will draw us closer to the Lord. Naging wisdom na hiya. Dili na malain ang atong pagkita. Hiya. Now, kung ni Jesus, iya gin-rebuke ni Martha, or iya giniyak na ni Martha, ano naman ang iya ginhimukan? Mary. Nayakan ni Lord. But only one thing is needed. Mary has chosen what is better, and it will not be taken away from her. So, for Mary, there's only one thing that is needed. Usala, only one thing is needed. Wala na ba talaga iba? Kasi kita, ay paano man akong trabaho? Paano man akong family? Paano man iniya? Akong career? Yes, tama man ang butang nga importante, but compared with this, amoy niya ang pinaka-importante. Ano ito yung bukto? Amoy ito ang priority ni Mary. Ano ba ito nga butang? What is that one thing for Mary? Ano ito yan? But only one thing is needed. Mary has chosen what is better, and it will not be taken away from her. Ano ito yung bukto? Mary's one thing is her relationship with the Lord. An iya relationship with the Lord. Is this applicable ba kan Mary? Kan Mary labay niya? Bukto for every Christians. Our one thing should be our personal relationship with the Lord. It's our personal relationship with the Lord. The most important relationship that we have is our relationship with the Lord. Waray na iba bukto. Pinaka-importante ito niya. You know what? Always nato nabatian it mga single or mga wala pa mag-asawa kasi nga, I want the right person, I want nga, subalinin at mga standard. But you know, bukto, haakon nga, kami may mag-asawa na kami ni Pastor, I'm so blessed that I married imperfect man. Nandili tanan ko nga gusto niya ginahatag. Nandili tanan niya, nga gusto ko makita iya, ginimo niya. I'm so thankful nga maupay niya nga sugad niya ito. Kaya no, kung ni Pastor, kaya niya hatag tanan, napalipay ako niya, maybe masigong maang pa niya kaysa kantor. But thankful ako that He's not perfect. He can give everything I want
Because diri hiya ang number one resource na akong kalibay ko diri, Lord. Every time niya namin meet ang akong gusto, it's okay. Because the number one source of my joy is the Lord. It's not my husband. It's okay if mag-fail ako niya. Di lang ako magbabago. That's okay. Because my number one joy, my treasure, what's the most important for me is my relationship with the Lord. And bangto, this is a good reminder for us. Na maybe, umabot kita nga magkamay, kita mga asawa, don't make your man be the source of your happiness. Be thankful that your man is not perfect, or be thankful that your woman, hindi mo asawa is very perfect. Be thankful, that's good. Kaya kung hiya ay perfect na ba, hindi ka na sumimba. Hindi ka na mag-serve. Kita na lang pinay pag-upod. Diba? Jesus dapat. St. Augustine said, to fall in love with God is the greatest of all romances. Kinikilig kay flowers, Lord, ano niya ginhatag niya life. To seek Him is the greatest adventure, and to find Him is the greatest human achievement. And pinaka-highest achievement natin bugto is an aton relationship na dakan Lord. It's our relationship na dakan Lord bugto. Ngayon, siguro ko, without that relationship na dakan Lord, I can't stand any problems. I can't stand any difficult situations sa kinabuhi. Dako ang impact ang relationship natin kan Lord in the way we handle difficulties sa ating kinabuhi. Walay na iba. It's our relationship with our Lord. Ganyan, aton pa itong kikitaon. Now, what it is to sit at the feet of Jesus? Ano bang correct signal nito? Kitaon natin bugto. To sit at the feet of Jesus means to listen to the Word of God. Bugto, gaano bang ka-important na imo ang Word of God? Kasi, if the Word of God is important to us, mamati kita. I-receive natin. For Martha, ang pinaka-importante para niya, it was her work. But for Mary, it was the Word. Amen? Serving is good, bugto, but what Jesus wants from us is more than our service. That's relationship. Hosea 6:6, it says, I want you to show love, not offer sacrifices. I want you to know me more than I want burnt offerings. Ibig sabihin ni Lord, mas na-please niya ang mga tao na gintikilala niya. The Lord is pleased kung gin-o-honor, gin-prioritize natin ang atong relationship na iya more than our service. Even na bugto, do not allow ang atong service, ang atong career, ang atong work, mahinga diha number one. Yan maubos na yung Jesus. Amen? Because what Jesus wants from us is to know Him. It's the relationship. Second, ano ba itong karagsin nga mag-sit kita ang feet ni Jesus? It is to worship the Lord. We are made to worship bugto. Actually, dili kailangan ni Lord ang atong mga burnt offerings, ang atong mga sacrifices. Kasi yung first purpose na ginihimo kita is to worship Him. It is to worship Him. It is the heart of all that we do in the Christian life. And Mary knew that. Maarang ito ni Mary. At John 12, Mary came again, had feet ni Jesus, and pour out niya ang pinaka-expensive na perfume. And the Lord said, it is an extravagant worship. So, kitaan natin si Mary, na ihatag niya ang gusto ni Lord makita niya. To listen to the Word of God, to worship the Lord, and to pray to God. Same gihapon na John 11. Do you remember that time na Mary, Lazarus namatay? John 11:32. What Mary did was, kung ato yakan Jesus, she fell at His feet, nga din-pour out niya kaya kasing-kasing. Nga, iya giniyakan kan Lord at talang niya nga pain. Nag-pray niya. Bugto.
at the feet of Jesus is to pray. How is your prayer life? Every time na may daw ka-sharing ang Word of God, na naka-mentor ko, I am so amazed and blessed with the desire na naikitan ko at kada sa katama. I want to serve the Lord. I want to be used by the Lord. But when I ask, kumusta ni mo devotion? Makuri ba to nun? Bugto, kapag di natin kaya i-balance ang natong desire kan Lord na mag-serve, na nagpagamit na iya with our commitments to Him, maging useless ito niya. So, amay tiya ang reason nga pwede kita mapariwara kapag di rin natin nabutbutangan na mabalance it atong desire and atong gusto with atong commitment. Tanong may kita may desire. Pero, at bakit ana, how are you going to commit yourself to the Lord? Kasi di na nagkakatalunan. Amen? So, how's your prayer life? Yan ang bugto. Kaya, bisan gaano kadakot imo desire nga magpagamit kan Lord. Bisan gaano yung kataas. Kapag waray ito yung kaupod na commitment kan Lord, seeking the Lord, may kita mo rin kalugaringon that you are serving but not happy. You are working but not blessed. Amen? So, before kita mag-desire to share the Word of God to the lost, nga mag-care, maging good Samaritan, we should not forget to sit at the feet of Jesus, to listen to the Word of God, to worship the Lord, and to pray to God. But what is your one thing? What is that nga para hain mo the most important thing nga ang kinabuhi? Kasi amo ito naghahatag mo direction. Amo ito mag-determine kung di ino most can spend it imo time, it imo attention. Look at David. For David, his one thing is, one thing I ask of the Lord, this is what I seek, that I may dwell in the house of the Lord all the days of my life, to gaze upon the beauty of the Lord and to seek Him in His temple. Ano ang one thing ni David? To dwell in the presence of the Lord. Because there is something amazing and wonderful of presence ni Lord. That's why nasa rin ni Lord and Mary has chosen the best or the better. Because there is something, kapag ada ka presence ni Lord, didat ni Lord, itatanggal ang tanan mga burdens, tanan mga pain, tanan mga worries. Ginihil kita ni Lord. Naupuro kita ang kalipay. Kaya David, king, rich, tanan-tanan ada na iya, pero nasa rin iya, the one thing I ask of the Lord is not riches, it's not fame, but to dwell in the house of the Lord. Paul, nasa nga Apostle Paul, not that I have already obtained all this or have already been perfect, but I press on to take hold of that for which Christ Jesus took hold of me. Brothers, I do not consider myself yet to have taken hold of it, but one thing I do, forgetting what is behind and straining forward what is ahead. I press on toward the goal to win the prize for which God has called me heavenward in Christ Jesus. Ano ang one thing ni Paul? To finish the race. To fulfill the purpose na gitawag hiya ni Lord. Ikaw kung ano imo one thing? Ano imo verse na imo one thing? May naman kita verse na natin one thing? Maupay mo ito pag may one thing kita. Kasi, pag maaram ka, anong iyong priorities? Mag-say no. Hindi rin mo dapat taganin akong oras. Without knowing our right priorities, everything will appear to be very important. Yan kapag mangyari ito niya, we will be tempted to serve two masters. Kasi parang importante. Dapat may one thing kita. May nakita right priorities.
we have to know kung ano natin right priorities. For me, one thing na ma-share ko iyo is Mark 12 verses 30 to 31. Love the Lord with all your heart and love others as you love yourself. Kompleto yan kasi. Love the Lord, love others, love yourself too. Makurin kasi pabayan mo rin kasaganin mo. Kaya when your relationship with the Lord is right, everything in your life will be okay. Actually, mostly ang mag-change aton problems, ang mag-change ang mga relationship, it is our relationship with the Lord. Bisan gaano ka maisugit tao ngayong kaupod, bisan gaano yung ka-demanding ka bossy, kapag hindi mo relationship ng Lord, paupay, you will not respond kung gaano yung kasugat ito. Kasi maarap ka kung ano may daka Lord. And it was true. Na-amaze ako bugto kung paano ito yung Lord nag-work akong kinabuhi. Hindi rin natin palabaon. Dito kay mahalaba pa ora-ora. So what can we learn from Mary and Martha? Ano natin ma-learn? Gusto mo ba? Hinong gusto nga din maging Mary? Oh? Hinong gusto maging Martha? Amen. Actually, we need to have the hands and Martha to serve, and we need the heart of Mary to seek the Lord. Kailangan natin duha. Ay makunin ako nung na mag-serve. Puros na lang pag pinamati. Waray na application. Diba? Kailangan natin duha. Paano natin ito imuon? So, kita natin. Martha received Jesus into her home, but it was Mary who received Jesus into her heart. Amen? Martha's priority was to please the Lord through service. Pero ang Mary's priority was to please the Lord by seeking Him. So, compare natin Now, ano ba ang dapat natin imuon para ma-balance it aton life? Number 1 is, don't forget the number 1 rule to put Jesus first. Don't make Jesus number 2. Ayaw ka na number 3, Lord. Dapat number 1 iya. Atong number 1 priorities for me is pursue and kasi nga dakan Lord. More than an atong desire na mag-pursuein career, na magkamay uyab, dapat i-pursue anay nato ni niya. Iba impact kapag mag-operate mo relationship nga dakan Lord. Kapag intimate ka nga dakan Lord, you are not the same. Nag-iiba ka. Amen? So, first, determine your priorities. Kailangan maarap talaga kita atong priorities. And the key to that is Matthew 6:33. Seek first the kingdom of God and His righteousness. Dapat unahin, Lord. Yan nga, pursue intimacy ng Lord. Na siya ko dapat ang atong pinakaunang priority. Because when we make Jesus first, everything else will fall into the proper places. Kapag unahin, Lord, magsusunod-sunod ba yung okay ito? Kapag Lord nga hindi una atong life, as in masamo. Di ka na maaram kung na iti mo unahon. Now, maaari ko baka mo nga ang problem ni Martha is, it was not her serving, it was her priority. Amay ng problema. Bugto, kapag diri ngayon iyaan siya atong priority, nagang kamayanan kita problema. Madaling kita ma-distract, ngan madaling kita mag-worry. Amay ito yaan consequences kapag diri naan siya atong priorities. Kaya you have to determine, kailangan maarap kita kung ano ang atong priority. Amen? So, may daw ikapakita, nga, ayun. Diagram niya. So, it's like a cross. Ang atong relationship nga kan Lord, nga relationship nga atong kita iba. So, ang atong relationship nga kan Lord, ano yung represent is an araw pa igbaw, an araw pa ubos. Nga as long as you commit to the Lord, maupay mo relationship nga kan Lord, magiging maupay gapit mo relationship nga iba. Kasi ang cross, it magdadarahan weight hinidinhi adiya nga dabot nga. As in magdadarahan tanan nga weight han vertical lines. Kapag hindi mabalhin lagote, makiling ito ya. So we need to put Jesus at the center. Nga as long as we allow ourselves na makareceive nga dakan Lord and yalam, as long as we sit at the feet of Jesus, makareceive kita ng yalam, nagkukomment kita nga daiya, we will be able to balance our life. Nga may na kita kaya ihatag nga love
ngantuhan mga tao nga nakapalibot sa aton. So kapag dili na kita magkukumit nga na kan Lord, na kakamay ada problema ang atong relationship kada kan Lord, expect nga magkakamay nila problema ang atong relationship ha iba. So kailangan center ni Lord, yan dili pwede una ang relationship nato na iba kaysa kan Lord. Because it is the vertical lines who will carry all the weights. It is the vertical lines. Kapag pumiling na ito yagote, mahawarak talaga kita. So kaya bukto, that is why we are always encouraged nga i-prioritize nato ang atong relationship na kan Lord. Di ba nakita yung pendulum? Nga duhala ito iya. Another side is kan Jesus, another side is tanan nga. Concern natin atong life, work, ministry, relationship with others. Kapag ang weight nga di nadudugangay, love life, kan Lord. Nadugangan na niya weight, may work ka na. Kung di rin ka magdugang nga kan Lord at time, makiling. Then, kapag madugangan na niyo at may pamilya ka na, mabukat na nga di, dugangin nga di ka Lord, di mo time para mag-balance siya. Amen? So, what will help us na maging ma-open atong relationship atong mga bugto, atong family, it is our relationship with the Lord. Kasi na-receive man nato ng iya love, na-receive nato ng iya guidance, na-receive nato ng iya leading. And it's amazing talaga. It is really amazing kung i-allow ito nato. Next, focus on what really matters. Absolutely nothing talaga will ever be accomplished bugto kapag waray focus. Bisan gaano pa natin ka-desire or ka-eager nga ma-achieve ito nga goal, pero kung waray kita focus, diri ito ya ma-achieve. Now, note that not everything in life has the same value or importance. In a worldly view, temporal things or earthly things are what matters most. Kailangan maalam kita kung ano atong dapat fokusan. First, dapat maalam kita kung ano atong priorities. Kung ano ang mas importante. Kung how worldly nga view. At mga earthly things is very important. But spiritually speaking, things that last are what matters most. Amen? Now, for us nga makahibaro kita kung anong atong pumokosan, career ba? Or ano akong ministry, kailangan maaram kita kung ano ang mas importante. And dito yung mangyayari dali-dali. Kaya pausa ka. Kaya naman mga Christians who chose nga magkantuha ibang nga lugar, nga maaram niya mga magiging delikado ito yung Christian walk. It's because diri pa niya maaram kung ano dapat niya fokusan. Yan diri natin niya ma-contempt. Because kailangan pa niya ma-realize or ma-influence ang iyang mindset ang Word of God. Kasi nag-grow kita yung world eh. Nag-grow kita nga ang mga importante nga butang. Ang kalibutan, ang career, ang kayamanan. But when we allow the Word of God na mag-influence sa aton, nag-iiba ang mga importante. May kita ang mga diri nga importante maging mayaman kita. Diri nga importante nga kailangan may daang maupay nga balay. Makukumpare na natin nga mas importante nga adihaw ka Lord. Mas importante ang akong relationship nga daang Lord. It will only happen bukto when we allow the Word of God to influence the way we think. Kaya Romans 12 says, don't copy the behavior and customs of this world. Instead, let God transform you in the way you think. Kailangan ma-change ang ating way thinking. Failure to do so bugto will make us confused and troubled like Martha. Kapag dili kita maaram kung mas importante, ministry ba? Or akong relationship ka lang ang Lord? Work ba? Or an worship? Mani-distract kita, mag-worry kita, mag-confuse kita bugto. Kasi para aton papriyas na importante. Or sometimes mas importante ng ibang abuta. What happened to Martha will give us a lesson that what happens inwardly is far more important than what we do outwardly. Yes, importante ang nangyayari sa Lord kaysa aton inihimo. Amen? So, on the other hand, makita nato ni Mary
nga naglilingkod na talaga didakan Jesus. Kasi gusto niya makafocus. There is power in focus. May power in focus. Na-remember niyo ang story ang 12 spies? Di ba ang duha ka era, ano yung giniyakan nga, kaya natin ma-overcome, kaya natin i-invade ini nga place. Pero anten, nahadlo kira. Ano difference niya ang kaduha? Ang Apollo, nakafocus sila ang ira weakness ng kung gaano kadagpuan nila ang giants. Kung gaano kadagpuan nila mga enemies. Ang duha naman, ni Caleb nga ni Joshua, nakafocus sila ang Lord. So, depende imong focus. Focus will either give you power or it will give you fear. Kung natin focus problems, natin focus ang circumstances, natin focus isang tao, mahadlok kita, ma-depress kita, ma-frustrate kita. Pero bakit aton focus, Lord, it will empower us. So mapili na kita kung gusto natin magsugad kang Joshua and Caleb or 10 spies. Look at Peter. At first, nakalakat siya, kaya nakafocus siya kang Lord. But when he allowed the distractions, the waves around him, ano nangyari iya? Nawara iya balance, na-fall iya. That will happen to us bugtong kapag in-allow natin ang circumstances around us nga i-distract kita. There is power in focus. May power iya. Kapag nakafocus kita, makakagpadayon kita. Ano sa mga tightrope walker? Para makatapos niya goal nga, makalakating at tuhan, and dito nga string, kailangan niya i-balance. And kailangan niya makag-focus. Ano yung ginihimo? Kailangan niya mag-focus niya ginalaktan nga i-balance and wait. Pag indadara niya nga bukat, kasi to balance. Wala na nga yung nagbabalance it aton life, madali kita mawara. Madali kita ma-fall. So, see the difference? Kapag nakafocus kita on what really matters, nakaka-endure kita ang aton journey, na-balance natin ang aton life. And let us learn a lesson halay ni Peter. Next, for us to have a balanced life, we need to develop good habits. Di ba we all set goals yun nga tuig, but because hakadamo na mga kailangan tapuson na realize natin nga diri ngayon niya madali tapuson. So, bisan ako na nakaka-discourage man, hain na ini nga mga goals. Kumusta na iniya? Pero nasa rin nga Ecclesiastes, it's not how we started, but how we finished the race. So, kailangan lang natin, i-refresh natin heart, and focus, and develop good habits. Itaapon po mga habits, ang ito rin mayikitaan natin kung ang mangyayari sa ating life. Kaya very important nga may nakita good habits. Pastor Peter na yakan ko ya, goal is not what will give you success. Kasi natin kapag may pangarap na kita, enough na ito. Pero kaya nung kadang may pangarap, para may maging successful. May pangarap ka? Amen. Pero hain ka man yan na. Hain mo kita yan na. Diba? It is not the goal that will give us success. It is what you do every day. It is your habit. Learn to develop good habits. Ecclesiastes 11:6, nasa rin ito is, what we do beyond 5 is what will give us success. Ibig sabihin, don't let yourself nga maging idle, magminukoy, keep moving, keep doing. Hindi pag nagbabayad ka, kapag humuyo ka, matumba ka. You have to keep moving to balance. Amen? So, same gihapon po ito in aton life. Keep moving. Kailangan may kita good habits. Ano po ang ating mga good habits? Himary ang iya habit is to sit at the feet of Jesus. Jesus ang iya habit is to find a quiet place to spend time with the Father. David ang iya habit is to worship the Lord 7 times a day. Ikaw mo tayo mo habit. Cellphone ko, no? Social media. Ay, kapag to, we need to develop good habits if we want to balance our life. Kasi, pwede kita magiging busy. Hamon siguro, pastor, pag kikita ko iya habit, nakaturog yung ako paper.
Grabe nun kay Pastor Papsing Candor. Grabe niya pag binasay ito mga pinamatay ng mga vlog, mga update rin yung nangyayari, kalibutan, na Bible. Tapos, dito prayer time is tinatago lang niya. So, ma-open kay Pastor Habit. Tapos, ako naman, ako may share siguro kayo akong habit. Journal talaga. Since 2009, journaling is very important sa ako. So, malako ako oras notebook kasi asyan akong pinaka-gawasan. Dili ako good totally na share ko na tao tanang-tanang pang kinaabang. Ada akong journal ng Lord. So, magaan ko iya tungod kay maaram ako ni Lord, maaram magtago sikreto. Ngayon, maaram ako nga, He Lord, kaya akong i-handle. Tak complaints, tak mga rants, hindi ako ito yung nagawas. So, every day, kayo busy, kada akong trabaho, kada akong nananaon, dili ako naglilimit pag sikan Lord, dili na ang kwarto, but bisan hain ako, kinalaw ko nga, He Lord, mag-speak ka ako. I'm listening ang mga preaching, mga songs, mga Christian songs, kasi dapat impact ito. Mamati ka na Christian songs, kapag na-depress ka, mamati na Christian songs, may impact ito. Mamati ka preaching, dapat impact. When you pray, makato ka na siya kadali, kapag awukatan ka, may impact ito niya. Mga simple ito nga mga butang. Kapag may free time ka, mga 20 minutes, 30 minutes, you can read books, you can listen ng mga haglipot lang ng mga preachings, and you know what? Ito nga mga gudti-gudti, dapat impact ito ato. Amen? So sometimes we need to have a social media fasting. Kasi dilit na nga ada social media, bisan pa godly hiya, dilit na nga post, healthy aton. Kailangan naton purely nga word of God. Kaya, inida ako yung impact ako that the most important part of a believer's life is the part that only God sees. The hidden life. Amen? So, amo ito mas importante. Know that also. Now, unless we meet Christ personally and privately each day, we will soon end up like Martha. Busy but not blessed. So, gusto mo ito, busy ka pero dili ka blessed? So, develop good habits that will help you grow spiritually. Because what happens in you, haimo spiritually, it will bring balance. And then mo, hindi nila imo life. When you learn to sit at the feet of Jesus, what will happen to you? You will have peace. May peace of mind kita. You will make wise choices. Dili ko, ano ba talaga, tak decision. You will find satisfaction not from the world gives. And you will grow into Christ likeness. You will become more intimate ng Lord. And when you know how to sit at the feet of Jesus, maaram ka, hitungod nga meaning in success. Ano ba tungod nga meaning ng success? Parahanin mo. Kailangan ba we have all those riches sa kalibutan? Kailangan ba adan aton fame, adan aton popularity? Bukto, when you learn to sit at the feet of Jesus, true success is to become all that God wants me to be, live according to His purpose for my life, and hear Him says, "Well done, my good and faithful servant." That's the true success. Bukto at the end of our life, anong imo gusto mong batian? All those trophies, and He Lord mayakan na imo, "Well done, my good and faithful servant." Let's all stand.